What's up yo mga katips, yan mga katips Mio ko dyan, yan magandang araw sa inyo lahat yan mga katips. Saka welcome back to Tips Mio mga katips, yan mayroon naman tayo panibagong tips na malalaman ngayong araw to mga katips. Yan tips for today mga tips, how to drive a manual car mga katips. Yan para mas challenge mga tips at saka maunawaan ng lahat mga tips, at saka para mas masaya mga tips, gamitin natin yung English version, Tagalog version at saka Bisaya version mga tips. Yan una sa lahat mga katips, kailangan may driver license ka mga katips. Yan itong driver license ko mga katips non-proof to mga katips. Yan before ko to nakuha mga katips, kailangan mag-apply ka muna ng student permit mga katips. Yan ang student permit mga katips is 1 year. Yan tapos after 1 month mga katips, pwede ka na kumuha ng non-proof at saka kundi yung professional mga katips. Yan driver license. Yan trivia muna tayo mga katips. Yan about sa driver license mga tips. Yan alam nyo ba mga tips na noong January 1, 1904, after the Motor Car Act 1903 received royal assist in the United Kingdom, bawat car owner mga tips had to register their bicycle with her local government authority and be able to prove registration of their vehicle on request. The minimum qualifier age was set as 17 years old. The driver license gave it holder freedom of the road with a maximum 20 mph, 30 km/h speed limit. Compulsory testing was introduced in 1934 with the passing of the Road Traffic Act. Yan. At saka alam nyo ba mga tips na kung ano yung diferensya sa manual car at saka yung automatic car mga tips? Ang manual car mga tips ay mayroong clutch pedal, at saka yung automatic car mga tips walang clutch pedal. Yan. Bago tayo magsimula mga tips, sana maunawaan nyo yung English ko mga tips. Yan gamitin natin yung English version at saka Tagalog version at saka Bisaya version. Yan una sa tanan mga tips, kinahanglan mag seatbelt ta mga tips. Yan yan itao din nato mga tips, di nato kalimtan mga tips. Yan at saka kailangan mga tips mag seatbelt tayo mga tips. Yan yan seatbelt first before we drive mga yan mga katips. Mao ni ang clutch pedal mga tips. Yan ini kung kita makan mga tips. Yan ito yung clutch pedal, this is the clutch pedal, and this one is the brake. Ito yung brake mga katips, mao ni brake. Yan tsaka ito naman yung gas. Yan tinatamakan ko mga tips. Yan tapakan ko. Yan moni ang gas. Yan this is the gas. Gas pedal. Kinahanglan mga tips yung gear selector natin mga tips naka neutral. Yan mailan na to mga tips kung naka neutral siya, kay nanao na to siya mga tips. Yan kailangan mga tips naka neutral yung gear selector natin mga tips. Nalaman natin mga tips dahil pag ganyan lang yung ang neutral mga tips. Yan we need to the gear selector in neutral. Yan we move like that, that's neutral. Usa ta mag start mga tips, tamakan na to yung gear pedal at saka yung brake. Yan need to press the gear pedal and brake pedal before we start. After that, we release the e-brake. Yan like this. Yan kailangan mga tips i-release yung e-brake mga tips. Yan then let's start.
proceed to shift the gear 1 mga tips yan. Una mga tips, i-press yung clutch mga tips yan. Press all the way. Yan. Tapos yung brake mga tips yan. Press nyo lang yan mga tips yan. Press the brake. Then after that, tapos yan mga tips, shift tayo sa gear 1 mga tips. Pag ganito mga tips. Yan. Tapos left. Tapos up. Yan. Tapos nag-gear 1 na mga tips, release the brake. Yan, i-release mo yung brake mga tips. Tapos kunin natin yung RPM. Yan, 1500 mga tips yan. Yan. Tapos dyan, i-release yung the clutch pedal. Release the clutch pedal. And now, let's proceed to the switch gear 2. Yan. Naka-gear 1 tayo mga tips yan. Naka-gear 1 tayo. Yan. Let's switch to gear 2. Yan. Press pa rin ng clutch mga tips. At saka yung brake mga tips. Press nyo lang yan. Tapos, let's gear 2. Yan. Yan mga ka-tips, ituro ko na sa inyo mga tips kung how to drive manual car mga tips yan. Ito lang masasabi ko sa inyo mga tips, practice lang ng practice mga tips yan. At sa ma-achieve nyo yung malaman nyo kung paano mag-drive ng manual at automatic mga tips yan. At saka for more video mga tips, please subscribe my YouTube channel mga tips. At saka i-click nyo lang yung bell para mas updated kayo sa iba ko pang tips yan. Maraming salamat mga tips, kaya paalam!